This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. For the record, ang tag-iyang nakapoy ha. kami ni Romig, ayos pa. Holy Week ni next week, may napensara na kamo nga kaladtuan. Kung gusto nyo nga something nga pang nature trip pero may touch of religious man nga activity, may suggestion ko sa inyo. Pwede maka-trekking, pwede makapaligo sa waterfalls, may swimming pool, pwede mag-glamping, kag may giant ka cross, tripping ta pala Castellana. Nakatulto lamang kamo siguro sang dalan para Castellana, mga isa ka oras nga drive from Bacolod City. Imbis ka sa town proper ka madiretso, dili kaya sa may barangay Mansalanaw maagi, sundon mo lang kung diin ang Bulkan Kanlaon. First drop ang Mandayao Falls. May special guest na subungag, pakta ko sino. Like, anay, kag subscribe sa amon nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. May very special guest kita sining episode. Gusto niya man kuno ma-experience ang ginahimo ta nga tripping. Una pa sa abot sa akon sa lugar, Kahuluya. Grabe siya kapangtual no. Ang bisita ta is no other than Governor Bong Lacson. Antes kami nagsugod, nag-breakfast kami anay kaupo ng owners ng lugar nga si Mr. Federico Infante Jr. Classmates sila gali ni Gov sa elementary. After breakfast, nagsugod na kami panaog pakanto sa waterfalls. Ano grupo mo? Ano grupo? Saniya, Gov. Saniya! Wow! So, classmates ka mo sa muna, hindi man? Classmates. So, even ang inyo, sleeping attire. Istoryahan. Nakaplano, na plano. Next time, i-pink nyo na. Si Gov wala naga-trekking pero sobra pa diri ang iyang ginalaktan kun campaign period. Umpisa ya, gahod pa na ta. Pabalik na lang go. Kung gahipos na ta, that means medyo may ginabatsag na ta. Nag-trekking ka man, Go? Ay, talaga. Ha? Not really. Not really. Pero during campaign period, especially way pa ni mga mayo na dalan, damong gidya walk. And that's what I noticed. Umpisa kagahod pa sa mo. Pero kung kapoy na. Ang question, layo pa. Layo pa. Huwag mo gina-permit. Tapos kung sa mga umanan ko, ba sila ang gublapit na ng layo gyapon? Oo. Dulra. Dulra. Taway lang magpapanaog. Good luck magbalik saka karon. Dugay-dugay, nalapot na namon ang busay. Matugnaw ang dapya sa hangin. May mga umbrellas kag chairs na pwede pahuwayan. Sang last nga pagkanto diri ni Gov, ang busay pa lang. Wala pa ma-develop ang pool kag mga dome. First time with the Go? Actually, third time I think, no? Third time with the Third. But sa babaw ito yung na-develop? Ito yung first ko. First time? Oh. Well, when I came here before, gina-develop pa na ang swimming pool, gina-ubra pa lang. But 4 years ago, my classmate, si Maggie, asked me to sit down with him because mayara siya i-present sa ako. Plan. So I'm simply amazed that it's already happening. And kadako ginapasalamat naton sa Infante family for investing in this area, which of course the Negrenses will benefit. Nagpahuway kami anay makadali antes nagtaklad balik. Si Gov gali may sportsman kag twice a week naga-workout. Amukon nga na-maintain niyang iyang alawas. During weekends, usually, ano ginaobra mo, Go? Well, ako because every weekends I really go home to San Carlos. I go home and that's when I rest, no? I
I play badminton in San Carlos. May sports ka galiko? Yes. Ano so, ginagawa mo pang sports? but right now badminton na lang din. I'm glad that I can still play badminton, no? Otherwise why not go exercise? No? Hindi ka na galing pang politika, pang sports pa. Yeah, and I hope I can do that for a long time, no? That's your form of pang-exercise sa badminton. And I go to the gym also, mga twice a week. Grabe. Tulong ka the young bodies. Kag kung papilion siya between beach or bukid, Bye-bye or mountains? Beach or mountains? Ako, mas prefer ko ang mountain Ato? because of the weather. No? Okay. Because mas gusto ko bugnaw san sa init. No? Okay. But then again, I also, like this Holy Week, I'm going to Sipalay. Kasi paano ka mas stay? Kami Beach sa naman? Beach kami. No? Okay. So, pero if you make me choose from one, I'll choose the Mountain person kaya. since classmates sila nga duha, nabalikan namon ang ilang mga student days. Shy type, gali ko si Govias ang una. Di ba, sir, classmates ka mo way back in elementary? Oh yes. Sa Dengang School? Sa Lasal Bacolod. IS din. Wala pa na. Hindi pa na IS ang una. Hindi pa na Ano ka mga batch Hindi ko? pa na USLS Lasal Bacolod. Lasal College. Ano nga batch ka mo sa elementary? 72. 72. So pinata ka years ago, 50. 50 years? December. We're 50 years since we graduated the grade school. School din ka mo nag-school ako? Ako na Green Hills na ko. Sa Green Hills? College? DLSU. DLSU man Lasal, yan kagigili my blood. And that and I only received one award from Lasal, Loyalty Award. Ano ang course mo go sa college? Managerial Finance. Okay. Pero I turned out to be a planter. Which is the usual story. This is the usual What's your story? Elementary years niyo si Go, napakita na sa kuwan nga pagka leadership skills niya. Wala Pagkataas siya pala. So I get ya. Mahuyaon ko ya. Sa student life mo ba? Even up to college, mahuyaon ko ya. It just developed na. Okay. When I came back from college, mga 1981 to, pagbalik ko dire, na-set ng mind ko yan na I'll take over the farm. Farming din niyo yung mga sa kwan. sugar farm. So, asa dira lang. So paano ka na-trigger kung nakasunod sa politics? Remember after the People Power 1, President Cory Aquino then replaced all incumbent officials. Dira ko nakasulod. OIC Councilor of San Carlos City. That was your first time sa politics. After that, 1988 was the first Elections. after People Power. Diran ako, I was already elected by the people As councilor. as councilor. Ilang terms ng councilor Go? 1 term, tapos 3 terms vice mayor, 3 terms Mayor. 2 terms vice governor, and now I'm on my first term as governor. Looking back, Go, kung tanawin mo, no na kita mo na sa governor of the province. Quite good. Pero that only developed, no? Especially through the years, I gained confidence. So, Ang ini nga lugar na develop sang time sa pandemic. Sunod sa kay Sir Madge, nangin opportunity ang pandemic para iamat-amat nila develop ang 53 hectares nga property kag sa tiilang ini mismo sang kanlaon. Sir, kay isog sa inyo, sir, no? Time sa pandemic, nagsige ka expand. Well, you not call it expansion actually, but it was an opportunity. Opportunity ko dyan. Because people wanted to go out in the open. Okay. Because the open, al fresco dining and so forth. And then open air din. Kag speaking of pandemic, karamos ang challenges kay inagyan ang administration ni Bong Lacson, ASF, bird flu, bagyo, kag nagapadayon pa nga pandemic. 2020 naman, nagsulod si pandemya. Pandemic pa gid. Oh. So, we're still dealing with it right now, but we're happy that our numbers have gone down. There's even a joke. Ang nag-cure ko no sang pandemic is election. Ito sa muna nagtawa na nag-election na. Yeah. Di ba la? And you know what's happening now sa campaign period? Padamuay tao sa rally. So how can you have distancing? So anyway, of course we're hoping, no? But
dako ginabagay di ang vaccination. No? Antes magbalik sa ibabaw, na istoryahan kung bala pwede man ang senior citizens diri. Kung kaya ni sir sa kuan ang senior citizens, pwede di. I don't know about the walk, no? But, by the way, senior citizen ako. So, Maintenance Gov. with maintenance, kompleto. Damo na. Damo na maintenance, eh. Blood sugar, cholesterol, Name it. hypertension, thyroid. Kompleto na. Pero what? That's why we have to exercise. Correct. That's why we have to exercise. Nagbalik na kami saka para makita ang mga glamping domes, pero hindi basta-basta ha, especially kung ginasundan mo dasig maglakat kag dalag ko ang mga steps. Kung i-ratio siguro ang steps namo ni Gov mga 1:3. Tapo ka man Gov. Kumatsyag ka man. Tama din, oh. Kasi kay Gov maglakat. For the record, ang tag-iyang nakapoy, ha? kami ni Romig, ayos pa. For the record na to yung sige ah. Tasig siya maglakat Gov. Okay lang. Pero tiring, ha? I can start feeling. Sa legs mo, no? Para nang kuan niya. Admittedly. Pagkalay ko ba? Ipagawa mo gito ng pagko, ha? Yes. I said for the record, it's the owner that asked to rest. Matapos ang pila ka minutos, padayon ang pagsaka. Kaya mo ka? Hoy! Balikan ka naman, boss. Go! Welcome to top, ha? Let's go. Kabalo ka mo, may bayad. Okay, thank you, Gov. Ka mo? Oo, Gov. Gin-check na namo ang ginatawag nila nga domino o kung ang dome type ng mga glamping rooms. Classmate, ubda ko may nabilin ko to. Kabalo? Sa sko Gov. Wow, nice. This is a seat, right? Oh, so. Yeah. This is what we call glamping, no? Or glamorous camping. Glamorous camping. So, social networking, active ka? Hindi. Hindi ka? You go for the traditional nga... Oh, yeah. That's why medyo old citizen. Yeah. Nobody Pero comfort. who looks older? Grabe ka tira. Siyo tira. Punchline si Gov. Kasadya ba na mamati sa mga classmates ang una nung kaliwat magkitanay, dulang sila nagkakaubusan mga joke. May 3 sila tanan ka mga glamping rooms, kada isa may kanya-kanyang theme kag ang banyo pang outdoors man ang pagka-design. Gindala na kami ni Sir Madge sa Giant Cross nga bag-o lang gid ginbless. Parte man ini sa gihapon sa property nila ni Sir Madge. Ini naman ang produkto sa private kag public partnership sang ila pamilya kag sang LGU sa Castellana under kay Mayor Rumayla ni Cormang Gilimutan. Ini ginatawag naman nila nga Mandayao Panorama View Park. Panoramic ang view sa ibabaw kag may mga kapihan kag kalan-an nga nagaidas lang sa higad sang dalan. Isa ini karon ka popular nga destination sa mga riders. Ginsuguran na namon saka pakadto sa ibabaw. Si Gov, isipon niya kuno kung pila tanan ka steps. Game ka rin sa kaliwat Gov. Game. Basta with a guarantee, kung masaka ko da, madaog ko. Dali lang.
Di na to si Majen. Majen. Ato nga Where host. does the first step start? Dili siguro, no? Ato siya Gov. Hindi ito may step 1. Step 1? Step 1? Step 1! Step 1? Step 1, ha? Step 1, isip po Gov. Okay, 1. Gov di wala dapat guwa ta di trekking nga ang guwa talag sa naihaw. Kung itupad mo nga amon nga tika nga duwa, saya giant steps, ako ya baby steps. Mameng. Mameng. 101? 101. 101 na nan. Wow. Sa ibabaw, yara ang 60 feet nga giant cross, katahom sa view sa ibabaw. Nagsadya si Sir Maggi nga katahom kung tani kumiyara sa mga hot air balloon festival diri. Lantawon ko ni Gov kung masarangan niya nga magbulig ng matigayon ini. Sige, For sige. them to bring it here. Okay, Kasi hindi naman. you could imagine the logistics. Buligan mo Gov, buligan mga masunod eh. Kasi kung- Balloon Festival. Gala. Kung masarangan, Liit man kay ano, kay May. Yung may contact siya ha? Si Cheska, si Pilot Cheska. Para kay Sir Madge, ang ini nga cross isa kadako nga reminder para sa aton tanan, hindi lamang sini nga Holy Week. It's the best reminder of all that there's still a supreme being. And without him, wala ka na. Antes kami nagboyanay ni Gov, gin-share niya ang iya nga plano nga magretiro sa politics, mag 70 years old na siya. What's your plan? Kung matapos mo gid ang 3 terms as governor, anong plan pag ni Gov Lacson after? probably I may want to go up one notch higher, no? Hopefully sa Congress. But one term na lang because I want to step down at age 70. 70 mo stop ka na. Yes, I will Pahuway. stop na. What do you plan to do when you get 70 Gov? Enjoy life, no? Whatever life can give me, I will accept it and enjoy it. Last na Gov, kung may shout out ka sa mga Negros-anon, anong gusto mo i-shout out sa mga Negros-anon? Shout out sa mga Negros-anon, travel pa more. Sino wala magpinsar nga amon sini kadamo subong sung pwede mo mahimo diri sa may banwa sa Castellana kag kadamo pag sa plano para mas makainganyo pag dugang ang mga turista. Kag sadya ka tripping si Gov di bala. Kung nyo mga in-updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page, Digicast Negros. Ululupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kaginiang, Tripping ni Ruming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!